Alright guys, iPad mini activation lock problem. Okay, so yan ang susolusyonan natin ngayon kung supported din siya sa ating software. Alright, so yan, kung makikita nyo naman, jailbroken na po siya, 12.5.5 version. Okay, kagandahan nito, itong iPad na to ay Wi-Fi use only, so hindi talaga siya nalalagyan ng SIM card. Alright, so ayan, iPad 4 product type niya, A1489. Okay, so yan, so let's try na mga boss. So ito yung software na naka-upload na sa aking YouTube channel. Then try na naman natin sa iPad mini version. Okay, activation lock. So it means dito tayo sa activation lock. Alright, so let's try to reactivate. Okay, so start, sundan lang natin ang instruction, then start bypass. So bago kayo mag-start, basahin niyo muna ang instruction para hindi kayo malito, kasi meron naman yung instruction mga boss. Okay, so yan, okay na lang. Hi.